Oh my God. Oh my God. Ang pretty niya. Ang liit. Para makita nyo gaano siya kaliit. So, I'm gonna get my card. Ganito siya kalaki, guys. Oh, card. Ang liit niya. And I gotta get back to the cake. This time is money, so don't waste. Ain't no time to make mistakes. hi guys, it's me again, Caballero, and for today's video, yun nga, gagawa ako ng review about the camera. Mga 1 week ko na siyang nagamit, and right now, I'm using the camera, yung Sony Ericsson. Ano ba nasa? Cellphone. Sony DSC WX500. Yun, hindi ko kabisado ha. Pero yun, yung audio ba tawag doon? Yung naririnig nyo ngayon, yun yung sa camera. Wala akong nilagay na microphone or something like that. Nagamit ko na siya, so napakinggan ko na din siya. So, I feel like, may pag-ganun pa. Feeling ko nakaka-capture niya yung surrounding na sounds. I'm not sure if na-pick up niya yung electric fan ngayon because I'm using electric fan. Wala tayong aircon, wala tayong budget. So, electric fan. Pero okay naman yung audio niya. Yung quality niya, napaka-strong. Yes, napaka-strong. Ano ba yung... Ang pangit ko mag-describe. Guys, hindi ako techie ha. Hindi ako sa professional sa mga anik-anik sa camera. Pero ito, yun lang yung na-observe ko. Tsaka, yung zoom niya, very powerful. Ano ba? Very powerful. Yes. So, makikita nyo yung mga demonyo sa mukha ko ngayon kasi i-zoom in ko siya. Nakakahiya pero, yeah. Try natin. I-zoom in natin. Oh my God, guys. Makikita yung mga demonyo sa mukha ko, guys. Yun, makikita nyo na yung mga pores ko. Diyos ko, Lord. Grabe, makikita nyo talaga. Okay, hindi ako perfect skin. Huwag nyo akong i-judge. Pero, ayan. Tama na. Kasi nakikita nyo na lahat. For me, bet ko to na camera kasi if you're looking for a vlogging camera right now na pasok sa budget nyo, ito talaga ma-recommend ko. Napakaliit niya, madadala mo siya kahit saan. Hindi yung parang yung uso na DSLR dati, 'di ba? Ang lalaki nila. Tapos mabigat din, pero ito napaka-compact. Kapag nagvo-vlog ka, gaganon ka. Tapos ang bigat-bigat niya. So, ito, napakagaan. Parang wala kang dinadali. Malalagay mo lang siya sa pocket mo or something. Quality of the camera is really good, especially sa zoom niya. Pwede mo din siyang i-photoshoot. Yes. Meron akong mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga pictures galing dito. Medyo gloomy lang siya kasi lately laging umuulan eh. Trinay ko kapag may flash, walang flash. Indoor, outdoor, trinay ko siya. Tas ngayon, indoor, ang ginagamit ko lang yung lights. Once again, the camera cost 4,999, so like around 15,000. Pero ito na yung pinaka-murang vlogging camera, which is, pasok sa budget mo. Kasi if you're going to compare it sa other cameras, you can still get almost the same quality, pero napakamahal na nila. It's like around 30-something, almost times 2 na sa camera na to. And it's Wi-Fi ready, so you can transfer your pictures, your videos going to sa phone mo. You just need to download something sa phone mo para maka-transfer ka. Battery life niya, oh my God, amazing. Arte. Amazing yung lifespan ng battery niya. Ginamit ko siya and it lasts for like 3 days. Pero hindi naman yung sobrang gamit ha, pero yung tipong ginamit lang ng ilang oras tas gagamitin na naman. Also, the camera,
may flash yung camera, so you don't have to worry if you're going to film or if you're going to take pictures at night. Pero ang ayaw ko lang sa kanya, kapag low light siya and then you're doing a video, hindi ganun kaganda. Pero I'm not going to take videos naman kapag diba, pag madilim. So I always have my, lights and everything. Right now, I'm gonna let you see the pictures na nakuha ko. So, hope you guys enjoy it. Let's go. Guys, yun yung review ko. Ewan ko kung may kwenta ba yung review ko. But for me, this is one of the best. Hindi man siya best para sa inyo, pero para sa akin, best na po yun. Para sa akin, maganda na po siya. And for a starter, for a beginner sa pag-vlog, ito talaga marirecommend kong camera. So guys, hope you guys enjoy my video today. And if you like it, don't forget to hit like and also subscribe ka na din, pati yung notification bell. So guys, see you on my next video. Bye bye.